okay ka? Ah! Oh! Naway! Nias akong tumulog karon oy. Init makaibay. Unsa kay nindot buhaton karon nga? Init man kayo. Sige ra man tagpakanal ani bay. Padagat pod, basta pang layo ah. Nya wala pa jud koy kwarta. Unsa kay nindot maayo ani no? Ay, tama ka. Pa-swimming pool na pud karon. Pero wala man koy kwarta. Unsaon man ko ni? Di na problema ako na. Ako na'y bahala dito. Wow! Hinduta sa swimming pool, Ri, oy! Naaba kay tagiyad, Ri, bay? Mingaw, makay, wamay nangaligo! Tinawa sila ang swimming pool, oy! Blow kay, bay! Tapos na ba siya ang bakanan? Malingaw, juguan ni karon ba? Ang problema, huwag na itag iyan, eh! Wala na ba ko'y kwartay pang entrance, bay? Pero, bahala na! Tisa, sa... Namay naligo, bay! Bay, mo siguro na ang tagiya ba? Pero, mura magbata, bay! Dili lagi na ang tagya. Basta kay maligo ko. Oy, Dong! Amang ka! Ay! Ikaw tagya, Ricol? Oh, nga naman! Amang ka ni Agi! Murag wala ko kita ni mo sa git ba? Ay, Col, yagi man ko sa gate ba niya? Wala man ganito. Dili pwede ni! Nagpaya na kagintas wala! Wala lagi, Col. Wala man ko'y kwarta, God. Unya, nga nang maligo man ka, ngumam na kay kwarta! Col, pangyuan lang ko, ba? Kapoy naman kasi pakanal, God. Oy! Masayang nyo! Wala na yung euron kay krisis na kayong panahon! Alay na, Uncle, oy. Muna, wala mga ligo si mong Paul, Col, kay stick to, magay ka. Stricto! Sa salaan ako, wala na nila kay wasa na yung kwarta! Magbuot man sila kanang di sila mangaligo dra. Ang importante, di na mawala ang pool diha! Col, pangyuan lang ko, Col. Bisag karon lang ba? Oh, init kayo. Sabayon si mong kahatpot ba? Jamming kayo ka! Gawas dito, gawas! Gawas! Pangyuan lang ko ba? Wakay pang entrance! Ligo ka, wakay pang entrance! Sining bataan eh! Wantay lang siya, balik yun siya yun! Di yun siya magbahay! Tayo yung sakpan juga ni Uncle da. Pero, dili na babag si Uncle sa kwa. Kaya mulipot ko sa luyo. Dobby, ugna ba si Uncle dia? Timing, kaway tao. Maligo ako dito. Uy, ala, tinaw kay bay. Sa wakas, mabasa lagi na akong kauga. Bako silang makabakanan, bay. Woo! Lingawa, oy! Mula mo, hindi ako patingin niya, bay. Matay! Murag saba man ang pool! Nakakasiguro yung nangaligo dito, aba. Murag ba na sinina sa katong bata na gibadlon ako kanina? Hindi yung bataan ni ba? Di yung kasabot! Kahit yung kaning ulo ng bataan ni ba? Kahit yung kay ka?
kaya. Enjoy your meal!